Okay, so tunghayan naman natin ang unang pangkat na magpe-present na kanilang dula-dulaan na galing sa Section 10 Aquamarine. Magandang umaga sa bawat isa. Nakita nga pala ang pagkadula rin upang ipakita sa inyo kung paano natin masusolusyonan ang problema natin sa ngayon. Pare! Gusto na! Tara, hindi pa tayo, men. Bakit? Sa'yo. Sige, magkakaroon tayo ng pulo para may pag-check tayo. Ano tayo, Lee? Ito, men. Mas maganda to. Ano ba yan? Ano nangyari dito? Ang daming kalat. Grabe naman. Walang pang gumawa na ito. Kailangan na ng ito ang pinakakulan. Hello? Hello? Ano yun? Alam ko namin ngayon kung nangyari kung saan dito sa... Ay! Anong ginagawa nila, ha? Sabay ko kutuloy ko? Ano ba hindi ka lagi yung ginagawa na? Dahil kakasuhan ko kayo. Huwag ka lang umalag, huli-huli na kaya. Kaya ngayon, tayong mga mag-aaral, gumising na tayo. Hindi pa huli ang lahat. May magagawa pa tayo para sa ating kagubatan. Ikaw! Oo! Ikaw! Oo! Tayo! May magagawa pa tayo upang solusyonan ang kagubatan. Ikaw! Hey! Palapakan naman natin yung Group 1. Very good.